Magandang araw sa inyo mga ka-FT. Isa na namang lutuan at tikiman ang magaganap para sa araw na ito. Kaya ano pang inaantay ninyo? Let's go! At para sa araw na ito, ang lulutuin natin ay baked bangus. Okay. At ang mga ingredients na kailangan natin para sa araw na to ay parsley, yung curly. Siyempre, bell pepper, half ng bell pepper lang. At 5 cloves of garlic. At siyempre, kailangan din natin ng kalamansi. Kailangan natin ng mayonnaise. Mayonnaise natin is baka mga ano lang to. Di ka sure? Siguro mga 6 tablespoon ng mayonnaise. Tapos, kailangan din natin ng queso. Alright. At syempre pa, ang bida ng ating luto, walang iba kung hindi ang Pambansang Isda, ang Bangus. Okay. Mag-grate tayo ng cheese. At syempre pa, nilabas ko na naman yung pinakamaganda nating lagayan na galing from Europe. Alright. Approximate grams ng cheese is titimbangin ko. At napagtimbang na tayo mga ka-FT at ang first step natin ay mag-grate tayo ng cheese. Bali yung cheese natin is 150 grams. Mix siya, quick melt. Tapos kung anong type ng cheese na gusto nyo ilagay, walang problema yon. Bahala na kayo. Kung gusto nyo medyo yayamanin, lagyan ng mga cheddar, nalagyan nyo ng mga blue cheese or cream cheese, walang problema yon. So bahala na kayo kung anong gusto nyo cheese, kung ano ang inyong favorite. Alright. I-grate ko na siya dito, direkta sa lagayan para hindi tayo maghugas ng marami. Alright. Tamad ka. So, ayan. Grate lang natin. At tayo na nga mga ka-FT, natapos na natin siyang i-grate ang cheese natin. So, ang susunod natin gagawin ay ilalagay na natin ang ating mga ingredients na nahati-hati na, ang parsley, garlic, at ang bell pepper. Alright! So, after nyo mahalo, hayaan nyo lang, tabi nyo lang muna para ma-relax lang siya at magsama-sama yung lasa nila. Then, bago doon, gawin muna natin itong ating bangus. Lagyan natin ng kalamansi. Yung bangus pala natin ay boneless. So, punta kang palengke, bumili na ako ng boneless para hindi tayo matinik. Alright. So, pipigaan lang natin ng kalamansi. May salt and pepper na siya. Yun o. Pigaan nyo lang. Ito rin isa. Pigaan din natin. Tapos, hahaplos-haplosin mo lang. Yan. Haplos-haplosin mo lang siya. Haplos-haplosin mo lang isda mo para maging masarap. Alright. Itong kabila din, no? Haplos-haplosin din natin. Kailangan kasi natin bigyan ng haplos ng pagmamahal. Okay. At yun na nga mga ka-FT, ang gagawin na natin ay lalagyan na natin ng ating ginawang cheese and mayo na pamahid. So, gagawin na natin siya, papahid na natin siya doon sa ating bangus. So, kailangan natin ng foil. Saktong foil lang. At anong klaseng foil? Basta foil. Wala namang problema yan. Yung foil natin, para lang hindi siya magdikit at hindi ka mahirapang maghugas ng pan mo. So, ayan. Lagyan na natin to. Yun. Dapat i-cover lang natin siyang lahat. Mga laman-laman para siguradong delicious ang ating bangus. Okay. Dapat even na even yung ating distribution ng pamahid na ginawa, ha? Dapat toppings pala. Toppings dito. Ano ba talaga? Mayo and cheese. Napakadali nito mga ka-FT. Bibili lang kayo ng boneless bangus. Tapos,
cheese and mayo lang, ay alright na ang inyong lunch or dinner. Okay. Bali, ano? Yummy ang ating bangus. Very beautiful. At syempre pa, at natakpan na natin lahat. Pagkatapos natin matakpan lahat ang ating bangus, ay papainitin na natin ang ating oven. Alright. At ayun na nga mga ka-FT, natapos na natin i-bake ang ating pambansang isda, ang bangus. Alright. At yon, piplate na lang natin at natin natin sa kabila at titikman na natin. Okay. Smile. Okay. At ayun na nga mga ka-FT, ito na ang ating bake bangus. At syempre pa, titikman na natin to. Handa na ba kayo? Okay. So, ito, meron tayong lettuce. At kukuha tayo ng ating baked bangus. Dito, gusto ko dito sa may gitna. Kasi panalo ang tiyan. Okay ka ba, tiyan? Okay. So, ayan. Yung bangus. Kukuha tayo sa gitna. Madali-dali natin ng tiyan. Yan. At syempre pa, ilalagay natin dito sa ating lettuce. Baked bangus. Ito na. Isa pa mga ka-FT. Tikman pa natin ulit. Yun, no? Nang tiyan. Okay ka ba, tiyan? At lalagyan natin ng, sa pagkakataon ko, lalagyan na natin ng hot sauce. Yun, no? Yummy mga ka-FT. Alright! Mga ka-FT, dito na nagtatapos ang isa na naman nating FThan at lutuan at tikiman para sa araw na ito. At hanggang sa mga susunod na FThan natin, sana nandiyan pa rin kayo. At kung hindi nyo pa na-hit ang bell button dyan sa baba or ang subscribe button, ay ano pang ginagawa ninyo? I-hit nyo na yan! Okay! Muli, maraming salamat sa inyo mga ka-FT. Hanggang sa susunod na FThan natin. Bye-bye!